Sa mga merong kadate dyan or naghahanap pa ng kadate or gusto lang talagang umaura sa Valentine's Day, I think this video is for you. Hey gorgeous! Welcome back to my channel. This is Xandra, and kung bago ka pala dito sa channel ko, please subscribe and click the notification bell down below for more updates. For this content, I'll be doing an easy makeup tutorial for Valentine's Day. So, hindi muna ako gagawa ng creative looks kasi may mga nag-request sa akin na gumawa lang ng easy makeup tutorial. And after I do my makeup, just keep on watching guys dahil gagawa ako ng lookbook or magpa-fashion haul ako. And this is my first time to do a fashion haul and I'm so excited para naman magkaroon kayo din ng idea para on what to wear sa Valentine's Day, diba? So without further ado guys, keep on watching and let's get started. By the way guys, i-introduce ko sa inyo yung bago ng Maybelline and ito yung kanilang Maybelline Sensational Liquid Matte Lip Tint and ito yung Valentine's collection nila and exclusive lang for Valentines and it's a limited edition and the shades are the Decadent Lips and the Irresistible Kiss. So, hindi ko pa sila natatry and I'll be trying it first here. It's a multi-use lip tint and pwede siya sa eyes, pwede siya sa cheeks, and pwede sa lips. So, ito yung gagamitin ko para sa aking cheeks and lips later. And gusto kong experiment itong Decadent Lips na shade sa aking eyes para masubukan din natin kung pwede kong pack din siya sa eyes natin, diba? Dahil nga matte siya, medyo nahirapan akong i-blend siya sa aking eyelids. And I think na pag gagamitin nyo itong liquid matte ng Maybelline, I think dapat i-blend nyo siya agad. And ayun. So, kailangan ko siyang remedyohan ng concealer dito para maayos ulit yung aking eyelids. And ayan. So, medyo parang hindi pala similar yung shade niya pagka ina-apply dito sa aking eyelids. Para siya nagiging magenta or parang fuchsia pink yung dating niya dito sa eyelids ko. Yung color niya sa personal I don't know kung sa registry ng camera ay ganun din yung shade niya. Pero yon, we'll see mamaya sa aking lips and sa aking cheeks kung ganun din yung magiging color payoff niya. Tapos na muna ako sa aking eyes and magpo-proceed na muna ako sa foundation and sa pinaka full look sa aking face. And I'm so excited to use this newly improved Fake Me Matte Poreless Foundation ng Maybelline dahil it will really suits my oily skin.
So, isa-swatch ko ngayon yung bagong Sensational Liquid Matte ng Maybelline. And ito yung kanilang shade na Decadent Lips and Irresistible Kiss. So, unahin ko muna si Irresistible Kiss. Ito siya, may pagka-red yung kanyang shade. Perfect na perfect for sa mga mahihilig sa red. Nagulat ako sa shade nitong Decadent Lips. Ang ganda! First time ko magkaroon ng ganitong shade. And ang ganda. Bagay siya sa akin. Ang ganda! I like this. Okay lang na kahit hindi nyo i-full lips itong liquid matte ng Maybelline. And okay siya na pa-ombre, I think. Parang kung gusto nyo parang Korean type yung lips nyo. So, ayan. Pero ako full lips ko siya kasi ayun yung gusto kong ma-achieve para makita natin kung ano talaga yung color payoff niya sa labi ko. And ang ganda niya. Kanina kasi, sinubukan ko siya sa eyelids ko, diba? And ano siya, parang ang naging color payoff niya, parang nagiging fuchsia pink siya. I don't know, siguro dahil na din sa eyeshadow na nilagay ko, kaya ganun yung naging halo niya. And medyo mahirap nga siya i-blend. Pero nung binlend ko naman dito sa aking cheeks, ang dali lang niya i-blend. And ayan, nag-blend siya ng maayos. And hindi ganun katapang. And ayan, ang ganda nitong Decadent Lips. Sabi na ito talaga magugustuhan ko. So ayan, ang ganda niya. Promise, ang ganda. I think bagay siya both morenas and mestizas. So, kung ako sa inyo, dahil limited edition lang to na Maybelline, get nyo na. I highly recommend this one. Ano lang, ang cons lang niya, dahil nga matte siya, super so, parang medyo mahirap siyang, ano yun, parang hindi siya smooth i-glide, ganun lang. Yun lang yung napansin ko sa kanya, hindi siya smooth i-glide sa lips, knowing na matte siya. And yun nga, dahil hindi naman siya lip mousse, so, ayan, expect nyo na talagang matte yung kanyang finish. So far, hindi naman siya masyado nakaka-dry ng lips. Yung dating niya, hindi niya na-emphasize yung dryness ng lips ko. But then, ayan. Kasi kanina dry yung lips ko eh. And medyo sugat-sugat na naman tong lips ko na to. Pero ayan, okay siya. Okay yung dating niya, ang ganda. So, dahil tapos na ako sa aking pinaka-makeup look, magpaproceed na ako sa aking fashion haul para naman magka-idea kayo on what to wear sa Valentine's Day or kahit hindi lang sa Valentine's Day, sa upcoming summer. Itong fashion haul ko na to is not a sponsored video and binili ko tong mga damit na to sa Gig Clothing and I will put the link below the description box. Ang gagana kasi talaga ng tela nila and yung mga designs na meron sila and affordable pa. I know maraming online shop na uso ngayon and yan, mga Shopee yan, mga Shein yan. Pero, for now, dun muna ako nag-hoard ng damit sa Gig Clothing kasi ang gaganda kasi talaga ng mga damit at ng tela nila. Keep on watching guys and I'm so excited to wear these ones.
That's it for this video, guys. Thank you so much for watching, and I hope na nagustuhan nyo yung aking makeup look for Valentine's Day. And yan, sobrang simple lang yan, hindi ko na binonggahan. And syempre, pag nakipag-date naman talaga tayo, diba? Hindi naman kailangan bonggahan yung makeup look. If you wanna look extra lang naman, diba? So, try this makeup look that I did. And also, nagustuhan ko yung Maybelline Sensational Liquid Matte na Valentine's collection, especially yung shade na Decadent Lips. And for my fashion haul, first time kong ginawa yon, and I hope na nagustuhan nyo rin and nag-enjoy din kayo habang pinapanood yon. And kung nagustuhan nyo yung mga dresses and tops na sinuot ko, and marami pang ibang designs nun, just check out Gig Clothing on their Facebook page and Instagram account. Again, this is not a sponsored video. Pero ayun, sobrang nagustuhan ko lang talaga yung tell ng mga damit nila and yung kanilang mga designs. Perfect na perfect para sa Valentine's Day and pwede na rin para sa summer, diba? If you wanna check them out, I will put all the links below the description box. And kung gusto nyo pang gumawa ko ng mga ganitong fashion haul, and just comment down below, diba? Give me a suggestion sa mga gusto nyo pang gawin ko na content dito sa aking YouTube channel. Thank you so much for watching. Happy Valentine's Day and have a nice day. Stay safe and God bless you. Don't forget to subscribe and click the notification bell down below for more updates. Bye!